Hello guys! Tinay is here! Welcome back to my channel. Ngayong araw na to, gagawa po tayo ng miryenda. Wala po kaming ginagawa ngayon, oras ng pahinga. Kaya naisipan namin gumawa ng miryenda. Ang famous egg banana cake. Nga po pala, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, subscribe ka muna. Pindutin mo yung notification bell para updated ka sa buhay OFW na i-upload ko. Samahan nyo kami. At ito na nga po yung ating ingredients. 2 itlog, 2 banana, 1 cup of fresh milk, half cup of all-purpose flour, half teaspoon of salt, and 2 teaspoon of sugar. Simulan na po natin.